Sa puso ko guys, ayaw ko guys. Kasi alam nyo naman mahal na mahal ko tong mga hayop na ito. Walang hiwalay na easy. Sabihin nyo na masama akong tao. But it's over now. My good girl. My good girl. Usually guys, itong si Roxy sobrang ingay. Pero hindi talaga siya ingay. Hindi talaga siya nag-ingay itong baby ni mama. Come down here. Come here. Good girls naman. Oh. My good girls. Ay, hi, Mitch. O, day. Madilim pa sa labas. Alright. Oh my goodness. Pangit po. Good morning. Ang ginaw. 18 degree. How are you, little bug? How are you, little bug? Good girls, Rock. Close natin ito kasi madilim pa sa labas. Madilim pa sa labas. Oh, too limit! Oh, good girls now. Give me the kidak-dak. Give me the kidak-dak. Give it to me. Give me the kidak-dak, Rox. Oh, dili mi china. Hala, nagwala. Hala, give me the kidak-dak. Hello, Mitch. Give me the kidak-dak. Oh, go get it. Go get the kidak-dak. Hi, Mitch. Go get it. Look, go get it. Come. Give it to Mama. Give it to Mama. Natush. Good girl. Good girl now. Tignan mo itong si Hubs, guys. Always attack dimples. Si Hubs andon sa likod ng kortina. Dimples dyan. Palaging ina-attack itong dimplers ko. Tignan nyo ha. Diyan lang kayo guys. Tignan nyo. Where's Dimplers? Dimplers! Come on in. Dimplers! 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 Ay, Dimplers! Breakfast time. Kailangan pang ihatid yung pagkain niya dun. Ito, busog na. Tignan niyo. Busog na yan. Hey, Hug. Hubs. Busog ka na? Are you full, little man? Feeding your kids. Feeding the kids? Yeah. Oh, they're not hungry. So what's going on with you? We sit in traffic for an hour and a half. Yeah, drive careful because there's a lot of ice to water. I don't understand why your son is just keep crying even though he eat already. You want you to hold him and cuddle him and snuggle him? No, he's in your office right now crying. Something, looking for treats. Are you kidding me? Early in this morning. He's like, all right, come on. I was good. I ate my meal. Now I'll give you my dessert. Dessert. Eat. Oh, give him some of those
teeth cleaning treaties. Is your mother's awake? Wait, left. I'm going upstairs later. Mag-film ako sa isang channel ko, guys. Lagyan natin ng video yung isang channel ko kasi wala nang laman, guys. Walang laman. Oh my God. Let me try this. Okay pa naman siya. Magtutos nitong corn Thomas real corn muffin. Sabayan ko yan ng alam nyo kung ano yung isasabay ko nito? What? Sabayan ko siya ng cereal. Huh? Masarap kasi yung cereal, guys. Uy, wag niyo na akong anuhin ha. Wag niyo akong awayin. Kasi yung cereal talaga sobrang ganda. Yung pakiramdam pag kinain mo na with milk at saka yung cereal may pagka-crunchy-crunchy. Ay, nako, talaga sarap. Hindi masyadong matamis. Ganyan. Yun ang gustuhan ko. Ay, alam niyo na kung ano kakainin ko. Hindi na pala mag-cereal, guys. Huwag na tayo mag-cereal, guys. Mayroon pala akong isang, ito, yun. Kainin ko pa rin yung yun. Nakalimutan kong mayroon akong isang pancake na natira. Yun na lang, oy. Masarap pa, may egg pa. Sabi pa ni Tami, hindi ka na kumakain ng egg. Dapat kakainin mo ng egg. Sabi ko sa kanya, Han, gusto ko kumain ng egg, pero wala ka dito, Han. Dirty mind na naman kayo. Huwag kayong dirty mind yan. Dirty minded. Ano bang oras na dyan sa inyo, guys? Kapag nanonood kayo ngayon, alam ko gabi na dyan sa Pilipinas. Mga gabi na. May araw, guys. I'm happy. Baka pupunta kami bukas sa isang bahay. Makikita ko yung asawa. Oh, baka magtrabaho yung asawa ko bukas. Hindi ko alam. Wala, uy, okay pa ba ito? Okay pa man. Yun ang nakaganda kapag mayroong snow. Yung snow ba na tamang-tama lang. Kasi malalaman mo talaga na mayroong hayop dito. Kasi maraming mga footprints. Ang dami, guys. I mean, hindi naman sobrang dami. Makikita mo talaga yung mga pathway kung saan nilang dinadaanan doon. Dami doon, papunta dito. Saka bumabalik doon. Doon din sa... Hindi nyo makikita, guys. Pero sabihin ko sa inyo. Wala na. Ito, makikita nyo yung iyan, ito, may line, footprints yan, guys, sa mga hayop. Andon doon sa ibabaw doon sa mountain doon, mayroon makikita mo talaga yung mga linya na tapak ng hayop. Yun mo malalaman na mayroon talagang hayop nagro-roaming dito paggabi. Yun ang nakakatakot. Yung bear ba? Teddy bear? Hindi teddy bear. Yung malaking bear na kakain ng tao, kakain ng kahit ano. Yun ang nakaano daw kasi meron daw talaga dito. Pero kapag you turn the light on, wise daw yung bear kasi hindi daw sila pumupunta sa mga lights. Pero nakakatakot pa rin kasi doon sa kabila ng fence namin wala na, hindi na umabot doon ng light. Hi guys! Katatapos ko lang nag-film ng look na ito, guys. Ay nako, kaloka. I-edit ko lang itong ginawa ko ngayon para ma-upload ko naman sa isang channel ko. Kung gusto niyang makita, andun siya. I think ma-upload ko na siya agad. Kausap ko lang, nag-i-edit ako ng video, guys, ng look na ito. In-edit ko siya ngayon, guys, yung look na ito. And also, katatapos ko lang nakausap ko yung asawa ko. Okay naman yung una naming usapan. Pagkatapos nadala sa mga problema doon. Hindi nga pa nga ako nagla-lunch 12:40 na malapit nang mag 1 o'clock, hindi pa ako kumain. Usually gutom na ako before mag 12 o'clock, pero ito tapusin ko lang tong ini-edit ko at saka kakain na rin ako. And sinabi ko talaga yun sa asawa ko, guys, yung naramdaman ko na nandito ako almost this coming April, guys, mag 1 year na ako dito alone. At saka 2 years na tong bahay na hindi kami nakatira. Hindi pa sila dito nakatira. Sabi ko sa kanya, so kung ganun, sabi ko sa kanya, kung ganun naman lang palagi na hindi ka na makapunta dito dahil busy ka doon at saka may yung ina mo, ganyan. Sabi ko, ibigay ko na itong tatlong sa puso ko, guys. Ayaw ko, guys. Kasi alam nyo naman, mahal na mahal ko itong mga hayop na ito. Sabi ko sa asawa ko, sige, ibigay ko sa inyo ito lahat. Yung 4 na to at saka alis ako kasi parang wala naman lang tayo. Parang wala na ako, guys, na-explode yung ko, guys. Na-explode. Buti na lang kung saan na lang ako kasi wala naman tayo. Itong kaminyo natin, kaminyo na sa Tagalog yung tayong mag-asawa, parang wala naman din. So, yun. Alis na ako, parang wala na rin din. So, okay lang sa akin. Masakit, guys. So, hindi naman easy yung mga hiwalay-hiwalay yan. Walang hiwalay na easy.
yung mga ego ba, yung mga ego, masasaktan tayo, yung mga ganun, at ang resulta away, ang resulta hiwalayan dahil sa mga ego. Kahit sobrang sakit, hala, hiwalay pa rin kahit bahala na, kasi may ego tayo, may ego root. Ay, nako talaga, buhay. Pero na-quiet siya, pag sabi ko yun, na-quiet siya. Pero unhappy naman, hindi talaga na ako masaya, guys. Okay naman yung buhay ko, ba't mag-complain pa ako? Okay naman kami mag-asawa, pero may mga time talaga na feeling ko na useless na ba? Wala na talaga, ano. Yun, na-quiet siya pag sinabi ko yung hindi na nga tayo nagsama. Ano pang hinungdan? Ano pang hinungdan? Ano pang dahilan? Na ano, andito pa ako, di. Mag-enjoy na rin ako dun sa iba-ibang lugar. Ano bang trabaho? Naghanap siya ng maitutulak sa akin sabihin, maitutulak niya sa akin na sabihin niya na ibalik niya sa akin. Sabi ko, lahat ng ginawa ko, Tami, kung ano man yung ginawa ko sa ina mo, yung hatid sundo, hindi ko, yun talagang totoo, guys. Kahit sabihin nyo na masama akong tao, masakit pa rin yung puso ko sa mga nangyari noon. Hindi talaga mawawala yun, guys. Iwan ko. Forgive but not forget, yun. Hindi ko nakakalimutan talaga. So, ang nangyari, sabi ko, lahat ng ginawa ko, Tami, hindi ko ginawa sa ibang tao, ginawa dahil sa kanya, dahil sa kanila. Ginawa ko dahil sa iyo. Sabi pa ng asawa ko, alam ko naman yung ginawa niya sa iyo, pero alam ko naman na ginawa mo para sa akin. Ay, buti na, alam mo. Anyway, guys, so yun lang, guys. So, mga kadramahan sa buhay. And tapusin ko na lang ito, guys, at kakain ako. Nanonood din ako, 12:47 na, guys. Nanonood ako, The Bold and the Beautiful. Or The Young and the Restless. Gustong-gusto ko ito, The Young and the Restless and the Bold and the Beautiful. Gustong-gusto ko na sila. And yeah, kapag nakasunod ka sa istorya, sobrang ganda. I don't know if you guys watch this. I don't know if you're only in New York, but I think it's channel 2 CBS. I think makikita nyo. I don't know if you guys can see it because maybe local lang ito. Look. Anyway, may ka-look-alike akong ginawa nito. So, sana makikita nyo. I think nakikita nyo na. Kasi uploaded na siya before this vlog uploaded. Anyway, tinignan ko siya sa labas, guys. Yung isno sa labas dahil I opened the garage. I opened the garahian. And parang ano pa siya. Yung ibang isno is ano pa? Mga 4 inches. Pero isno na ata siya, hindi siya ice. Pero I will ask Tami kung okay ba yan, kung gusto niyang pumunta ako doon sa isang bahay. Kasi kung mag-stack ako doon sa driveway namin, ay na-stackable ako, guys. Stackable, hindi na lagi maano. Bukas na lang, maaga. Itatry ko yan. Kung okay, parang 37, hindi siya. 37 degrees ngayon sa labas, pero hindi siya hindi siya tumataas. 37. Katulad din kahapon, 37. Tumawag si Tami, guys, and ang sabi niya, I told him maybe like 4 to 5 inches pa yung snow nandun sa namin sa driveway. So sabi niya, wag daw akong aalis kasi gusto ko talagang alis ngayon or bukas ng umaga or very early tomorrow. Yung bukas talaga sobrang yung aso tahol ng tahol dun sa kapitbahay. But anyway, so yun ang plano ko. Pero sabi ko sa kanya, kasi lumabas ako, diba? Tinitignan ko, sabi ko sa kanya. Sabi pa niya, wag daw akong alis kasi kapag ano pa daw yung snow, kapag mataas pa daw yung snow, masisira daw yung sa ilalim ng sasakyan kasi alam nyo naman yung sasakyan, guys, puro plastic. So, nasasadin akong iwan itong si Habsi Boy ko. As in, guys. Nasasadin akong iwan itong hagtibag ko. Hagtibag ni mama na. Love mo na ni mama. Eh? Mama's little boy na. Mama's little boy. Mama's little boy. I love him so much, guys. Tignan nyo naman yan. Tignan nyo naman yan. Hili me. Yung ibang pusa, mga stricto ba yung ayaw nila ng pahawak, ayaw nila pakis. Itong mga pusa ko, guys, mga pusa kids ko, sobrang bait. Ayaw nilang, hindi sila nag-i-scratch, hindi sila ini-scratch yung face mo. Yung pusa talaga ng iba. Di ba bang, udu. I love you, little moon. Karaoke, guys. Side is hold me
Time seems to slip so fast. Looks in minute you're happy, now that you're sad. But if you give me one more chance, show my love is true. What? Life is a short. When would you leave me? Love you before we run out of time. If life is so strong, when would you take the chance before our time has gone? If life is so short, if life is so short, it might be you. Try this one. Itatry natin ito. It might be you. Time, I've been passing time watching dreams go by. Mystica. But it's over now. Ito din. Makaluya, may makanta. So free to fall in love and lost again. We've been before, so love look out the door. In the end, helping us all size when we wanna be. It's just a foolish game we play. You couldn't believe enough to make me get it up. How about that? Malubat na siya, guys. I-end ko to pag malubat na, pero kanta pa rin ako. We're the king and queens of hearts, hoping when the music starts, all my dreams come true when I dance with you. Enough ko siya, guys, kasi yung aso ayaw talaga nila yung mga kanta-kanta. Parang si Tami din. Para yung ama nila ayaw. Hindi naman ayaw ni Tami. Ano lang, mas lalong sumakit yung ulo niya kapag maingay. So yun, bawal ang kanta. Hindi ako nagkanta-kanta pag ganito siya kasi yung ulo niya maluluka. But anyway, i-charge ko muna itong battery kasi lubat na aki. Hi guys! I-end ko na tong vlog, guys. I-end ko na siya kasi matutulog na ako sa taas. And yeah, katatapos ko lang talaga nag-i-edit ng video. Alam nyo naman, kung hindi tayo mag-i-edit, wala tayong upload, diba? So yun, i-end ko na tong vlog. Thank you guys so much for watching. Yung dalawa andito, look, Roxy, Mysticals, Dimple right here, Dimples. Yeah, so yun. Anyway, thank you guys so much for watching. I appreciate it so much. I will see you guys tomorrow sa next vlog ko, okay? So, thank you guys for dropping by. Thank you guys for liking the video. I appreciate it so much. And yeah, salamat guys sa mga time ninyo. Salamat sa comment. Salamat sa lahat. Thank you guys. Bye-bye. Good night guys. Bye-bye. Hello.